Nissan Maxima 2017 model. Mayroon siyang ingay dito sa sunroof kapag sinasara. Kapag binubuksan, ayos naman. Pero kapag sinasara siya, ay lumalagotok. Yun. Kapabukas wala. Pero kapag sinasara, mayroon. Yan ang problema. Yan oh, naka-misalign na eh oh. Yung doon yan eh. Oh, misalign nga yan oh, di ba? Ano ba yan? Doon sa bandang Hindi ba yan misalign? manda rito. Oh, di ba? Nung gumagalaw yung sa release. Yung basag. Yun nga oh, Yung release na yan. yung release. Ay dati natanggal. Tanggal na rin. Kaya anong gawin nila? Hindi na siya. Yan oh, na ano dito ito mo. Yung release. Gastado na eh. Yung release. Yun dyan nakapasok pa. Saan eh? Yung ano ba? Kasi di ba nakita natin dito yung release lumalabas? Oh. Ano? Pero maraming aligas-gas dito eh oh. Yan oh, mga aluminum oh. Yun na rin yun. Assembly pa rin. Bagay, assembly naman eh no. Namin didikit yung dumi. Tamo, isara mo. Sarap naman bilog pag nasa yan. Sali. Pag sali. Isara mo. Ano? Lakas na, lagotok. Buksan mo. Kapag pabukas wala. Pagka sinara, ayun, lumalagatok. Recommendation dito, palit ng buo no. Goma yun di ba Mar? Yun natanggal na no? Puro rubber. Tanggal na yung rubber na goma. Pumutok. So pagkatapos natin na ma-pull down yung ating sunroof assembly, ito ang nakita natin problema. Bali itong kanyang pinaka goma dito sa hinges na ito ay nabasag, nadurog na siya, kaya sumasala na siya sa release. Kaya kapag isinasara, umiingay na siya, nagkakaroon siya ng lagotok. So dahil hindi naman available tong parts na ito, kasama siya sa assembly, ay pinalitan na namin ito ng sunroof assembly.